haputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot-naan? Ngunyan, Uya ang hapot. Latest tabis at mga sponsors ta sa Wish Ko Regalo Mo. Salamat kay amigong Rondon Rigaport. Pagaldaw. Amigong Rondon, dyan po sa PYD office. Maray na amigo. Salamat sa sponsorship mo sa Anom na Aki. 3,000 pesos. Yun na po kinuha ni Shara kasuhapon. Yun na tabi sa office amigo ha. Salamat on tabi Rondon Rigaport ha. At saka so latest na tabi sa Liabres Canteen dyan sa BRHMC. Good morning tabi sa Familia Liabres. So neighbor ko si George. Good morning. Dyan tabi sa BRHMC at saka kay Tukayong Henry Baritoa. Salamat tabi sa pag-provide nin mga balloons para po sa mga akita. Hali po yan mga tugang sa Charles Balloons dyan po sa Orosite, Legazpi City. Yan ha. Charles Balloons, Orosite, Legazpi. Salamaton po. Good morning. Tukayong Henry Baritoa. Ha? Totoo sa iba pa niya itong mga sponsors. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, tanganing mo mangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyon Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang para sa salud at sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na antioxidant na epektibo sa pagtuon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo man o wara, mahilig man uminom o day. Mga tugang, mas maray databi na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po kamong mga liver lovers, kita na mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Mababakay, iba talaga sa paghali ko sa katanduanis eh. Mababakal po ang Liver Aid Silimarin Capsule sa mga panginot na butika nationwide. Masabi sa mga katagatanduanes na basol pangaya kami. Kansalasa. Mababakay sa mga piying butika nationwide. Liver Aid Silimarin Capsule. Tabi, madali lang ta isingit ko si Doc Joey Bitito. Taigwa siya ki Christmas promo, nandali lang Igwa siyang Christmas promo, buda raffle, May Christmas raffle si Doc Joey Bitito. Kaurunon ta baka lamang manggana kamong mga parantabay ngunyan para po sa Pasko. Ara mo si Doc Joey mahilig ini manaog ki mga produkto niya. Buda tabi mahilig siyang manaog mga tugang ki kwarta, Uto nga ning mga winners duman sa Clean and Green, urog maon, Kaya nga gusto ko si Paring Joey kantahan duman sa portahan niya lamang. Pade, marinaga. Hello, Pade. Magandang umaga, Pade. Sa iyo mga tagahanga, magandang umaga po sa inyo lahat and advance Merry Christmas and Happy New Year. Yes, Merry Christmas. Pade, ano ba yung natin, pampasaya sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon, lalo na sa mga kliyente po ng iyong produkto? Apo, ito pong una, ngayong mga alas 10, yung pong eatery natin na nagpa-contest tayo na every 100 purchase, meron pong raffle. So, alas 10 po, pamimigay po tayo ng mga groceries. Yung first prize po is 2,000 worth. Then second prize ay 1,000 worth of grocery. Opo. Then third 500. Then 10 pong consolation na 250 pesos each. So yan po yung ating sa mga groceries na ay pamimigay natin. Ngayon po dito po yung mga kumakain dito sa ating eatery. Pero ang eatery po natin ngayon pa hindi na tulad noon kasi medyo grabing pagod. Pagkatapos halos ang kita napakaliit. Kasi pag nasiraan ka ng pagkain, wala na. So sa ngayon, kinonvert din pa itong yung pong place natin, nilipat natin dito sa dating cake na nangungupahan sa atin, dito na natin nilagay at mga silog-silog na lang at may konting
ulam at kanin, yun na lang ginawa natin kasi hindi na masyadong nakakapagod. Opo. At the same time, kinonvert na rin natin ito sa mga frozen products na pwede pagkakakita ng ating mga kababayan. So alas 10 yan pa din, Opo. ang mananalo, bali 13 na kumain sa atin dito na worth 100 pesos bawat kain nila, Talaga. merong raffle. Oo. Then pagdating naman po ng hapon, yung pong mga suki natin na talagang naniniwala dito sa ating mga produkto Miracle Health Corporation, yung po pa din nagpa-contest sa ating sa Clean and Green. Yan. Okay, so Miracle Health Corporation na merong flagship product na Amazing Por. Meron din po tayong pa-contest doon. Ang first prize ay one set Amazing Por, tigitang box worth 11,000. Second prize ay one set na Amazing Trio worth 7,500. Then ang third prize natin ay one box na Mega One worth 3,500. Then 10 consolation prize sa tigo 1,008. So 13 rin ang winners natin sa Miracle Health Corporation. At yun naman pong gagawin yan ay mga 3 o'clock. Baka pa ay gagawin kong live. Kaya po yung ating mga kababayan ay manood sa ating FB Live. Baka gawin natin sa Doc Joey Bitito page yung 10 o'clock. Then 3 o'clock uli ay gagawin uli natin ay para makapanood yung ating mga kababayan na ating minamahal. Para naman ay itong Pasko talagang merong Pasko. Talagang Pasko masaya tayong lahat. Ako pa basta ako masaya kayo, masaya na rin ako. Kasi alam mo pa 70 years old na tayo. Pero pag tinihagarap natutuwa ko pa may nagsabi sa akin 45 years old, may nagsabi 50. Tuwang-tuwa tayo dyan kasi sabi ko nga, pupunta tayo doon sa penthouse, hindi ako napapagod, samantalang yung mga batang-bata pa, 40, 30, napapagod na. Kako, may Amazing Por tayo Alam mo mag-Amazing Por, iniinom natin araw-araw. Tapos dito ininom ko ngayon yung Digo Sure. Sa internet baga, 1,199 per bottle. Sa akin, 950 lang. Para makatulong sa ating mga kababayan. Mas mura sa iyo, Kasi iniinom ko ito maganda sa bones. Unang-una sa bones. Pangalawa, magaling sa heart. Magaling sa katawan. Kung ano po magaling bago ko yan endorso sa ating mga kababayan, ako muna ang ginipig. Ibig sabihin, sinusubukan ko muna yan sa buhay ko. Hindi ko pwedeng ibenta yan. Hindi ko sinubukan sa buhay ko. Tama ka pa At saka pero ano na lang, 950, samantala tingnan nila Digo Sure sa internet, 1,999 or 1,200. Mura sila ng 250 pesos kay Doc Joey. Bakit ko ginagawa yan? Kasi hindi naman po yan main line ng business ko. Yan po ay para makatulong lang sa ating mga kababayan. So, ang Doc Joey po ay kaibigan, kapatid, ng lahat ng mga Bicolano, lalong-lalo ng Albayano. Kaya nga po hindi ako kumandidato kasi ayaw ko ng kaway. Kasi pag kumandidato kahit yan ay kaibigan mo, kung nasa kabilang kampo yan, nagkakaroon ng sintikan during campaign at eleksyon. Diba? Tayo lahat kaibigan. Di ba kaibigan natin lahat. Ang hindi si Chibi, kaibigan lahat. Kasi hindi kumakandidato, hindi pinapakandidato ng Brinda ang mga opisyalis. Diba? Pare, balikan ko lang sa sinabi mo na rin ako hindi na rin ako kumandidato. Bali, pamigay na natin. Para masaya ang ating mga kababayan. So yan po ang magandang balita. Pakinggan po natin mamaya, 10 o'clock, FB Live po tayo sa Doc Joey Bitito page. At sa 3 o'clock, mag-FB Live ulit tayo. 5:30 yung ating pong programa, 5:30 to 6:30. Kalusugan, kabuhayan, kabayanihan. I-announce din natin yan Then ito, di ba, tinulungan na natin mga barangays na sumali. Ngayon naisip ko, dapat may continuity. Kasi kung walang continuity para, para lang, nawala lang. Correct. Diba? Dapat may consistency yan. Ngayon, meron pa akong
mayroon po akong inisip kahapon, inimbitahin ko natin si Mrs. Lopez, Yang Lopez, kasi siya rin ang naging executive director natin doon sa programa natin Clean and Green for a Sustainable Livelihood and Health and Lifestyles. Kinumbida ko kahapon, sinadjust ko sa hindi pa dito, napakaganda, napakaganda. Ano ba problema pa rin ng tao? Number one, problema natin, financial, di ba? Tama? Kaya, kasi ngayon kung ay kumikita ng 50 mil, kung may anak yan na 4, nagpapaaral, lalo kung may kotse yan, yung gasolina, halos ubos yan. Di ba? Walang matitira halos ang 50 mil. Ngayon, ang isa pang problema ng tao, kalusugan. Ano pa din ngayon, naniwala ka, mga 20 plus may bukol. Grabe ang may sakit ngayon. Diba? For operation, kidney stone, gallbladder stone. Lalo sa mga kalalakihan ng 40 pataas, ang problema na prostate. Di ba? Ang dami. Ngayon, ang may rami ng problema tumataas ang creatinine kasi walang pagundangang pag-inom ng gamot without prescription. So, yan po ang health. Sa health, tutulungan ko rin sila. So, dalawa na yan pa ang lalabanan natin. Pangatlo, enjoyment. Ang hirap pa din ngayon mag-enjoy. Pupunta ka pa din sa hotel, sa resort, gagastos ka ng pinakamababa dyan, 500, 1,000 pataas. Tutulungan din natin sila dyan. 3-in-1 ito pa din. 3-in-1 na pagkakakitaan na lalabanan ang kahirapan, lalabanan ang karamdaman, at lalabanan ang kalungkutan. Di ba pa di kalungkutan? Ay, paano gagawin niya Doc Joey B dito? Sa 3-in-1 pa kasi dito pa pag bumibili sa amin ng bago na mga sa image, walang discount. Dito pa iba ang gagawin ko. Iyon. Doon sa 3-in-1, lalabanan natin ang mga karamdaman through image products, yung Amazing 4, Amazing Preso, yung ating mga healthy drinks, kape natin, juice, di ba? Lalabanan natin noon. Pagkatapos, doon naman po sa financial mayroon silang kikita, lalabanan din natin sila dahil nga po sila ay pwedeng kumita dito sa mga produktong ito kahit repair lang at saka doon sa ating mga frozen products na sinabi ko nga ito sa atin ay soya beans kaya healthy products na pwede silang kumita sa pamagitan ng pagsalita, pag-recommend o gusto nila i-post o magluto whatsoever. Pangatlo pare, yung kalungkutan, paano lalabanan ni Doc Joey Bitito? Yung mga kawawang-kawawa walang kapera-pera. Bibigyan na natin sila pare pag once na nag-member dito sa ating programang ito. Bibigyan natin sila ng 2 libreng swimming doon sa ating napagandang swimming pool sa baba or sa infinity pool doon sa 5th floor. Libreng swimming, pagkatapos meron pa silang table. Ang halaga niyang pade, may 500 pesos, 550. Pero libre sa kanila. O ngayon, paano naman kikita? Sasabihin ko na sa galaw, picturean mo na lahat yan, pati yung ating model room, di ba? Yung ating magagandang tanawin dyan, pati sa pagkatapos, i-recommenda nila sa kanilang mga kaibigan, kakilala ka at pwede nila i-post. Pag nirekomenda nila doon, pumunta sa Dorotea Resort, meron silang 20% na commission. Okay. So, binibigyan natin silang pagkakakitaan. Kaysa ngayon pa puro tayo Facebook, wala namang kinikita, nalulugi pa dahil sa load na binabayaran natin. Dito, bibigyan natin silang pagkakakitaan. Pangalawa pa halimbawa, mayroon silang kakilalang team building, isang kumpanya halimbawa, may halimbawa, yung Ayala Mall, nagpa-team building doon, di ba? Ang binayaran ng Ayala Mall is 300,000. Kung sino nag-recommend ng miyembro, may 10%. So mayroon siyang 30,000. May 30 mil. Samantalang kung hindi sila miyembro, wala silang pakinabang, di ba? 30 mil yan. So isa yan po sa mga natin doon sa Dorotea Resort. Para sila, owner na ng Dorotea. Ibig sabihin, parang official sila. Parang mayroon silang karapatan sa Dorotea Resort and Spa. Okay. Pangalawa, sa Miracle Health Corporation,
Pag nagrekomenda po sila dito, wala pang discount, may kita sila. Pag nagpa-member naman, Opo. may kita sila. For every membership, may 598 pesos sila. Ganon din po dito sa ating mga frozen products na lahat na siomay. Ngayon, pinagkakagulo ng siomay natin kasi may Japanese, may siomay big, meron tayong regular siomay at saka yung iba pa mga produkto. So, tatlong pagkakakitaan ng ating mga kababayan, kasi naisip ko ito pa hindi ito pa bigla na lang parang may pinadala sa akin ang Holy Spirit, ang Panginoon Diyos na, anak, nagtulong ka na, ipagpatuloy mo. Diba? Kasi 20 years old na ako pa ano yung ko pa naman yan. So, hindi ko alam ang konsepto yan ng pade. Basta pumasok lang sa akin. Kaya si Mading Hilda Lopez, kahapon, pinapunta ko dito, nirequest kong pumunta at siya ang gumagawa ngayon ng mechanics. Apa. At ang kagandahan nito pa, we will open sa January 3 na. January 3 at 1 o'clock. May kaunti lang tayo dito, mga pika-pika, di ba? Apa. May orientation na. Din Saturday, mag-orientation ulit tayo para makatulong. Ito po ay open sa lahat ng tao 18 years old and above. Dito po sa Albay, sa Pukulandia, in later po sa buong Pilipinas para makatulong sa ating mga kababayan na ang lalabanan po Lalabanan ay kahirapan. Pangalawa, ang lalabanan ay karamdaman. Pangatlo ay lalabanan ay kalungkutan. Iyan po ang pa-Christmas ng Christmas po sa mga ating mga kababayan nakikinig ngayon. At yung pong mga nakikinig naman, pakisabihan po ninyo ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong mga kaibigan at magkakilala para matulungan natin silang lahat. Kasi ito ay very important po ito. Ito na po ang last pura ko. Last pura. After this one, wala na. Tapos na tayo dyan. Because 70 years old, ay kailangan magpahinga na rin tayo sa mga ganyang gawain. Yes. Pade, number mo tabi para sa gusto makipag-ugnayan sa inyo sa ganung mga programa. Ito pong natin, ang ating pong orientation sa January 3, dito po gaganapin yan sa DGB Eatery and Food Products sa Barangay 18, sa Bangan West, beside Mabel Fashion and front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Malapit po yan sa Iglesia ni Cristo District Office, Legazpi City. Ang aking pong numero 0910-4482-598. Once again, 0910-4482-598. And the other one, 0917-853-8933. 0917-853-8933. Ito po pade sa 3-in-1 negosyo natin para labanan ang karamdaman, kahirapan at kalungkutan ay marami po nito matutulungan. Sa palagay po namin ni Mading Hilda, ni Miss Len at iba pang kasama natin, dito na po magkakaroon ng chain reaction para po tayo ay may angat ang buhay natin. Kasi naumpisa na po natin ng clean and green for a sustainable, healthy lifestyle. Ito na po ang magpapatuloy. Ito po kasi wala na itong katapusan. Tuloy-tuloy na po yan para makatulong sa ating mga kababayan. Opo. Good luck, Pade. Salamat na maray tabi sa mo. Okay, Pade, Merry Christmas and a prosperous New Year. And thank you so much and God bless. Alright, thank you. Mga tugang Doc Joey Bitito sa importanteng promo na yan na pwede niya itong i-avail. Kamutabi na mga kababayan niya to, digdi po mga tugang sa probinsya Canalbay, asin man sa kamo nagdadangog, mga tugang sa bilog na mundo. Pwede ka mo makipag-ugnayan, mga tugang sa siring na bagay. Alright. Ang Legazpi, natangya, tigam na ka sigurado. Pero sigurado ako sa nakakakong balita. Igong mga tugang kilalaogan na agreement, no? Entry ang lokal na gobyerno sa Department of Tourism ng kantidad 100 million pesos para po sa second Bicol Loco Festival. Nang ma-host da po, yun Legazpi. 100 million yan
Apera kayan, mga tugang, ang Department of Health, malog manda po sa kasunduan sa kantidad na 100 million pesos para po sa Legazpi City Hospital. Sa DSWD, may 20 million mga tugang na rice assistance. Sa PDRF, igwada tabi ki 500,000 para magkonduktanin Sustainable Agriculture Summit. Para po mga tugang sa pigaapod na farm implements. Susang ko ng panlunsod, de ko aram kung nabareta ini kan sarong aldao. Susang ko ng panlunsod, mga tugang, nag-issue ki sarong resolusyon na pinag-autorisaran ang alkalde kan Legazpi na maglaog sa memoranda of agreement. Tama mga pagriba. Ang ano yan, ang plural kang memoranda. Tama ba? Baka sa lako, i-text daw tabi nindo ako memoranda of agreement na malaog mga tugang sa mga ahensya kang gobyernong nasambit. Paano daw yan, adi? Paano daw yan? Na gigibo na di. Ano daw ano yan? Ano daw paano? Pwede pala niya na di. Galing nga daw na ka. Galing nga daw na ka. Pwede pala din eh. Alam ko na, hapoton tan alkalde kan Legazpi. Nga hindi kita magparaharapot, hindi kita magparahapot, magpara-irisip kung paano yan. Hapoton ta mismo ang alkalde kan sa tuyang syudad. Mayor Pido Garbin, maray na aga po. Good morning, Henry, and good morning sa gabi sa nag-aantabay kang PBN sa GB. Opo. Primero, Mayor, duman ko na po ako sa memoranda of agreement na lalaogan kang syudad sa nagkapirang mga ahensya na kan gobyerno, Department of Health, DOT, so DSWD, buda may saro pa tabi na gari private group ito. Paano tabi, Mayor, pwedeng mangyarian, tabi, Mayor Pido? Well, alam mo, Henry, ang sa tuyang syudad, nagkalap ki pondo, nag-source out kita sa national government in order to address those concerns such as the concern sa health sector, concern sa tourism store, and concern naman sa mga sistemsa para nagtitirios na pamilya. We start with duman sa health sector. When I assume office, Henry, talagang kalunos-lunos kan sa tuyang Legazpi City Hospital. Kulang ang bulong, kulang ang mga medical equipments, and then nagagastusan ang sa tuyang mga pasyente, lalong-lalo na sa mga indigent. Pinapasiring duman sa mga pribadong hospital para magpa-MRI, para magpa-CT scan. Opo. And all others. In fact, sa tuyang chief kang hospital, ang sabi niya, pati nga hospital beds, baragsak na. Gusto sabihin, kipuan ki bagong mga ekipahe na bakalon. And we all know naman, Henry, that limited ang resources kan sa tuyang syudad. And that's why I called upon the Department of Health, central office, and with the help na rin kang ako Bicol Party List ni Kong Salde, we were able to, source out, dati nga ni Henry, 50 million lang yan, alagad, dinagdagan, ginibong 100 million because of our capacity, and at the same time, of our present need, kasi mabukas pa kita, kay Rural Health Unit, sa Rawis, Asinduma naman, sa sur na parte kan sa tuyang syudad, Super Health Center. So ini mga pangangaipong ining Henry, yun na ini ang gagamiton ta sa pagbakal kibulong, medical equipments, tanganing masuplayan ta ang sa tuyang Legazpi City Hospital. I see. So bako lang po ini Mayo, tama ba sa pagkaintindi ko, bako lang downloaded purely for the City Hospital, kung di, ito pang iba pang mga rural health units na i-construct tabi? Constructed na tabi. Constructed na. I-open na lang. Ayan. Okay. But we cannot open the same kung warang
Pundo. pagkakanig mong Gamit. medical equipments, gamit, and at the same time bulong, tabi Henry. So, I see. ang experience sa paano kan sa tuyang mga pasyente, Henry, dyan sa Legazpi City, bulong, Apo. resitahan lang, kadaklan na pasyente ta dyan, mayo man ang pambakal. And therefore, talagang subsidize government. And this is what we do. We're going to subsidize some of their medical needs na pangangaipo as in available sa Satuyang Hospital. In fact, we are also trying to tie Aha. Ayun, sandali lang. Naputol. Madali lang. Naputol tayo. Oras natin, 14 makalipas ang alas 8 po nin pagkaaga. Mga tugang, napano daw? Wawaraan signal. I-clarify tayo ni, tangani po na masabutan nindo na mga paraan tabay. Madali lang. Bakit kaya? Bakit kaya? Nawarang bigla? Madali lang. Try natin. Baka pwede na. Ayun. Okay na. Okay. Mayor, pasensya na po. Naputol kita. Opo. Yes, Henry. Sige, Mayor. Go ahead po. So, yeah. So, in fact, aside from purchasing all those necessary medicines, so fast-moving, so mga pangangaipo baga, Henry, Opo. so, di ka pa man, Henry, naglulusartan. Day pa. Salamat sa... Day pa. Mas kimit por min. Day pa tabi, Mayor. Matibay ka. Talagang matibay mag-alaga si Malo. Siyempre. Pareho kita, Okay. Henry. Okay. Mag-alagagom, di pa nag-maintenance. Yeah. But anyway, Maray magbantay. But anyway, Opo. going back to the topic, we are also planning to tie up with some of the private hospitals who have this complete medical equipments. Opo. Tanganing pag may mapangangipos sa tuyang pasyente, i-refer ta duman sa private hospital na ito, tanganing i-charge na lang sa billing sa Satuya, sa Legazpi I City. see. Okay. So that's one of the strategy. Tanganing matugunan ta ang pangangiipo kan sa tuyang mga pasyente, Opo. Henry. Sumalaog man, Mayor, tabi ka mo kikasunduan sa ibang private hospitals. Yes, Ano? Henry. We're looking at 2 private hospital, like Tanchuling and then ACE Medical Center, tabi Henry. Wow. Salis pang nagduman so Tagalegaspi, kung araw ka nang gigibuhon, so lokal na gabuyan mabayad. Chargeable duman sa pundong ito, tabi, Mayor. Yes, Henry. That's what we're thinking. And yan ang napagulayan ni Dr. Sinano, Opo. the Chief of Hospital. But for sure, Henry, after the downloading of these funds, we'll see that there will be a great improvement Yeah. sa pagsiservisyo dyan sa Satuyang Legazpi City Hospital. Lalo na ang availability kang bulong. Opo. As in sa mga ekipahe na pwede tadarahon dyan tanganing sa mga pangangiipo. Mas may kasimbagan. Opo. Ano mo tabi, Mayor? Di lang sa regional office o through Secretary Herbosa? It's between the regional director. Ayun. Opo. And then speaking of Secretary Herbosa, I was seated with him during this year-end conference kasubangge na pinag-atenderan ko digdi sa Metro Manila. Opo. Pinagkaulay ko siya about itong Heya Baga, Henry. Ayan, sus ko. Piga para haralat tabian, Mayor. Nahiyang yan. So, di pa nakaresibe. Oo. Talagang pag-abot ko, talagang iyan so kinaingkan sa tuyang mga health workers dyan sa Legazpi. And he promised me that he will personally follow it up and look into kung hay na itong papel na request na mabayadan na. Oo, So, tamay day pa po nakaresibe talaga. So, begwa na mga LGU. So, iba day patabi, Mayor. Opo. We have the same situation with Naga City. But most of the LGUs nakaresibe na. Rest assured, tabi, sa tuyang mga health workers, Opo. we're doing our best na mas ganis pag-follow up direkta na sa sekretaryo, pati naman sa DBM pinagigibuta tanganing ma-address ining haloy na ang panahon na days na nababayadan. Yeah, opo. Mayor, talking about 100 million for the second Bicol Loco Festival na Legazpi po ang ma-host with the Department of Tourism. Ano po ang magiging sistema tabi kayo ni?
Well, Henry, tama ka. From the Department of Tourism, pinag-maawat nila na i-download na lang sa city government since we have all the capabilities to implement the same. Apa. Although, ang nakaging first Bicol Local Diba? Kumbaga nahiling ta, very successful. Yaon so hot air balloon, yaon so mga air shows, yaon so iba pang aktibidad, araw the concerts na nag-generate almost 500,000 local and international tourists. Opo. Yes, bilang kang sa tuyang DOT. Ang sabi ninda, magkipag-partner na lang sinda sa the city government. So we have all the capabilities, we have all the personnel to run this festival. So yan po ang naging desisyon. I-download na lang kita nang mamanihar, Henry. Opo. Then so pag-imbitar kayo ng mga participants coming, kasi mo, Henry, ini mga piloto, as in sa mga balloons, haling pa sa manlain-lain na nasyon. America, United Kingdom, New Zealand, Australia. Ikaw makitang local sa lagad. Most of them are foreigners. Opo. Dahil sinda so nagkondukta kay itong mga air show exhibition, tabi, Henry. Opo. York, anong kung may initial kung may assurance na po sa 100 million na pondo kay ni, ano po ini? Duman giraray sa dating bulan na taon ka ito sa Magayon Festival or duman po sa ibalong festival, tabi, Mayor? Baka kung pwede mag-ibot sa April, gigibuhon tabi sa April because the air show. Kay puwan sa maray na panahon, ano, Mayor? Dapat maray ang panahon. Contingent po yan sa maray na panahon as in makusog ang paros. So yan po ang pinag-considera. Lalo na yuman ang kumag-abiso kang pag-asa. Opo. Because we always adhere to the safety of everyone, tabi, Henry. I see. Okay. Duman po sa tinaw sa imong otorisasyon kan sanggunang panlunsod, may nabensyon, tabi, na 20 million for rice assistance from DSWD. Yes, Henry. Ano po ini, Mayor? In form of cash or in form of anong sistema, tabi, kayo pag-abot kang aldaw? Well, the cash will be downloaded to the city government, and this will again augment our capability to supply and provide assistance to those indigent families, tabi, Henry. Ayun. Pinaghagad ko man sa DSWD Central. Kita na mismo, instead ang regional office ang magtao, pinag-download naman sa City of Legazpi. Of course, permi may katabangan dyan, tabi, Henry. Opo. At sa tuyang sa diring party list, ang Ako Bicol party list, na pinamamayo ni Congressman Saldi. So, mag-yun partnership, Henry, because as we govern our local government, yaon man ang asistensya ng national government na padagos ang pagtao kitabang sa tuya. Henry, in line with our tourism program, let me announce that the completion of the international cruise ship terminal, madadagos na for completion, Henry. Opo. From DOTR, Henry, so ita-download na naman sa City Government of Legazpi. Mahaning kita mismo ang mag-implementar as in magmanihar kang completion ng international cruise ship terminal, Henry. Ining cruise ship ni nadangog taka kang so Pastores Bicol ka nagtaram ka. Ang location, tabi, kay ni Mayor sudig di manggaray sa may Sawangan area o duman sa Inutan? Sa may Dap-Dap area, Henry. And then pinag-announce ko yan kay Cap Glen. Sabi ko, Cap Glen, masurtihon ka dahil yaw na sa imo so international cruise ship terminal. Magigibuhon so extension na and they propose esplanade. As in yaon pa so fish, modern fish market. So talagang yaon dyan sa turista market. Pero sige, ang dakula kang barangay Dap-Dap, tabi, Mayor. Sinda na ang pinaurog pa karahay sa mga anito, Henry. So sabi, Pinaurog. Oo. Ganun maswerte, International cruise ship, tabi, Mayor. Ano? Yes. May kasabihan baga, Henry, that if you build, they will come. Yeah, correct. Kita nga ni, di pa nga ni natatapos, nagdadarag sana baga. May naghapot na. May interesado na. Entry, may mga port calls na kita. Okay.
May nag-aarabot pa ang cruise ship, Henry. Iyo mananggan. How much more if we finish this Mhm. international cruise ship terminal? For sure they will come and Yeah. then mailin in the Sugayon So, kan sa tuyang syudad. Magbe-benefits ka ni in the future ba kulang Legazpi, Bicol region or maybe bang parte kang Pilipinas mayor kundi dian maglandi, magduong ng mga cruise ship na Henry, yan. tama ka because as you know, ang cruise ship when they dock, sa indang mga turista, may mga kanya-kanyang itinerary. may destination yan. So, Oo. iba mapasiring sa Kamalig for sightseeing duman. So, iba pasiring sa Daraga for the minapod kayo ni Cagayan ruins. So, iba naman, ma-ATV. So, iba mapasiring duman sa mga beaches ng mga gayon. Pwede magpasursugon for a day trip for a days whale shark interaction. Season kang whale shark. So this benefits even adjacent municipalities and provinces, Tabi Henry. Opo, okay. Mayor, last na lang po ining mga farmers budan mga parsera paminsan may mga pagkakataon na dainin na tatawan ng ka-attention kang national government pero hindi po na plano para sa 500,000 na kasunduan para magkondukta ki Sustainable Agriculture Summit Tabi. Ano po ang kuwan kayo ni? Ano ang proseso kayo? Nasin paano magbe-benefits kayo ng mga farmers and fisher folks sa Legazpi? Well, Ramo Henry, ang sa tuyang objeto dyan is to supply them with all the necessary inputs that they need. Like for example, sa tuyang mga paraoma, syempre, kipuan kayan, so binhi, o pataba, and all the machineries, those farm machineries that they need. And dadarahon tayo, Henry, we will tap the resources of the national government to bring in the necessary inputs, farm inputs, and in duman sa fisheries human. We will do our best, Henry, na matabangan asin na masuplayan tasinda as papisar ka mga asistensya na sa satuya ng pinagtatao sa presente, Henry. Okay. So that's it. And just to announce, Henry, that today and tomorrow, our social pensioners or seniors social pensioners, Henry, magpi-pay out. Ganyan. So this is the quarterly payout, and to announce, Henry, that they continue to receive the 1,000 pesos monthly stipend, provided by the amendment to the social pension on senior citizens. So nagtataram Tabi, Henry, na day pa na pinagpondohan kang gobyerno. As in, ito Tabi, fake news ito. Ang totoo, Tabi, since last year, nakaka-receive na Tabi, kasi pinagpondohan na kang Kongreso, as in 1,000 na Tabi ang nag-receive. Ito mga social pensioners na, indigent social pensioners na senior citizen. And at the same time, so nagtarama na since 10 years na ngayon yung batas na yun. Bako Tabi, dahil saro ako sa principal author kang batas. So batas Tabi took effect July of 2022. So barely 2 years pa lang Tabi ang batas. So Tabi, kagta lang. So tamang informasyon. Fake news Tabi itong nagtataram na 500 pesos pa ang social pension. Bako po, 1,000 pesos na po. Nadagdagan inibase naman sa batas, Mayor, di ba? 500. Yes, and then so nagtarama na 10 years ago pa ngayon pinag-i-implement. Bako Tabi, naging it took effect, the law took effect July of 2022, Tabi. So that's just to set the record straight, Tabi. Yes. Mayor, salamaton pong maray sa oras mo Tabi sa DCGB sa pag-clarify kanhaputan ko niya na paggaga. Salamat, Henry, and good morning, and advance Merry Christmas to all of you. And Henry, we have a Christmas free concert dyan sa ICR, December 22. Pakawan ka ng ticket, magpa-raffle ka dyan. Seto Yor, si Bugoy ba ito? Seto? Bugoy and Michael Panghilinan. Nyan. Yes.
Patawan ta ka dyan, kitiket para magpa-raffle ka. Sige tabi, Sa sige imong tabi, sige tabi. Mapadara kita sa aga. Yes po, Salamat, yes po. Henry. Alright, Okay. thank you so much mga tugang Mayor Alfredo Garbin Hapot. Jr. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:37 oras mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang Ronald, teka magiro dyan. Aramontaan mga istorya mo na ni Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas, may kinaraman. Mga tugang sa follow-up report niya sa Doppler radar system kan bato sa Catanduanes. Ano daw ang development kayan? Takanti naman kan bagyong Rolly hanggang ngunyan mga tugang de po iyan napapakinabangan kan sa tuyang pag-asa. Buda kan mga kababayan ta. Joshua, good morning Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paratabay sa dagdag niya tong Bareta. Kagkod yun yan, unoperational, dahil pa man nagagana, itong Doppler radar sa Bato Catanduanes matapos maraot ini kang year 2020 para kay itong pagtama sa tuya ni Bagyong Rolly. In the absence, o dahil sa dahil nagagana na Doppler radar na ini, dakula man ang epekto tabi kay ni Henry sa pagtataonin na forecast kan na pag-asa. Ining nakuatang impormasyon susog sa pakipag-ulay tatabi ni Henry kay Mr. Juan Pantino, ang Chief Meteorological Officer ka na Pag-asa Catanduanes, kung sa inako niya na may dakulang epekto ni tabi ni Henry sa operasyon sa Pag-asa, lalong-lalo na itong pagkataonin na forecast. Estimate, pinakantilan ni nasa 300 million pesos ang kinakaipuhan na pondo para ma-repair ang nasabi ng radar dyan sa Catanduanes. Kung matatandaan tabi BP Henry, year 2012, grant ini kan Japanese government sa paagi kan JICA, pero may counterpart man dyan sa Philippine government. Okay. Ngunyan, pag-abot sa kapasidad kay ning Doppler radar sa Catanduanes, nakulang tabang palan ko tabi ni BP Henry sa pagkataon ng accurate forecast. Nasa 400 kilometer na kumbaga maximum reach kay ning radar. And segundo di kay Mr. Pantino, pag naglaog na sa range na iyan na bagyo, automatic track na iyan tabi BP Henry kan Doppler radar. And segundo say ang accuracy pag naglaog na iyan dyan sa nasabi ng range 400 kilometers, very effective na maray. Ngunyan, sigun sa iya, dakul na ang mga radar digdi sa Pilipinas and very strategic ang Doppler radar ko tada duman sa Catanduanes. Sa halimbawa, BP Henry, so mga bagyo kaya digdi sa may Visayas and Mindanao area, igwa dyan na radar sa Giwan, sa Samar. Pero, siyempre, gabos man na radar, may kumbaga may dai abot, may day man makop man open sa gabos na anggulo. Kumbaga day naman maabot kan sa iyang range. Okay, Joshua. Payensa ka na ha, putulong taga ano. Ang concern ko diyan kaya kung paano magiging operational ang radar. Ano sabi ni Mr. Pantino yung kauron mo? Pantino. Paano siya magiging operational pagkatapos na ini lukuton, rauton kan bagyong Rolly? Pero anong taon sa Rolly? 2020. 2020? Apat na taon na baga, 2025 na nga ni. Ano yan? Ano rin yan matitindog gararay? Kumbaga, iyan, susog sa imong interview sa iya, kapakipakinabang kan mga tao, kung ang bagyo, 400 kilometers ang distansya, hali dyan sa lokasyon kang radar. Ano da? Nakapera na sindang kuan, sabi BP Henry, kung mag-request for repair. Sagpod nun yan, dahil pamanta, sabi niya nga, kulang pondo kaya ngayaan kay Puhan. Bako ang di ang radar naan, kung iyan grant kan Japanese government, magayon. Kung grant iyan, dahil pwede ang punduhan ka ini. Anong pagigibok ang DOST Regional Office para magtuwang sa siring na bagay? Ano sabi kan DOST Regional Office? Actually, kasunod mo, BP, nagdumang kita sa regional office para maghanap min mga kakaulay regarding Doppler radar. And diretso kitang pinag-refer sa
duman sa Catanduanes na Oh, sa Catanduanes. bako ang DOS ang pag-asa under kan DOST. Oo. Unless na may separate na function 'yan. Pero ang aram ko ang DOST ang namamahala sa iram yang kang pag-asa. I mean, tama. Kung gari payong napapayungan niya ang pag-asa. Ano ang pwedeng gibuon kang regional director para ini mapunduhan? Tapirang taon na baga? Oo. Hindi ko aram kung nagiinit ang panahon o nagiinit ang lawas ko. Pero Oh. Pauro Tremenda DPA na nag-request for repair. So actually nga sabi ni Sir na Patino. Oo. So Catanduanes na local government ng Catanduanes, igwa naman na mga pinagigibong paagi tabi BPN. Pero sa tudyo niyan, kung mga blanco pa o na ano ang magiging pera para ko ta na ma-repair na ang sabi estimate mga nasa around 300 million. Excuse me po. Pera? 300 million. Ini ba ko man sa tatauhon ako, Joshua, ha? Sa budgeting, government process, ta medyo kulang man ang kaaraman ko diyan. Pero, gari ang pinakamadali ka iyan para magibo yan, ang regional director kan DOST, so head kan pag-asa, maghuron, magproponer sa sekretaryo kan Department of Science and Technology, dapat kasabay iyan sa budget for 2025 or kada taon. Dapat iyan isabay sa General Appropriations Act. Di pwedeng isabay ang request na 350 million. Naka-request nga ni kita kang karakul-dakul na mga proyekto na biburog ta sa konsain-sain. Kaya gusto ko tang ma-interview ang regional isang director kan DOST, tabi Joshua. Try ko lang na. Dahil mo na ko ha. Oo. Kaya kung tag-init ang kuwang ko, ang daghan ko, pangyayari sa maabaka. Magayunon baga sa importansya kan Doppler radar. Oo. Ay 400 kilometer aram na kumasain ang kumusta ang impormasyon. Accurate ang forecast mo sa bagyo. Kung sabihon, itong pagtama kan bagyo duman sa nipipito sa may kanto kang Catanduanes, sinos nakatrigger ka itong radar? Basta ang sabi, igwa nga kitrigil sa may G1. Ngunyan, pag nakalampas na sa range kang G1, ang masalon So, di naman nakatanduanes sa bato. Pag luminampas naman niya Ay, sa bumanaw Catanduanes, ka ang na. masalon naman niya kan, Baler. Dapat ko taan mga grant ko ta kang national kang mga Japanese kan mga foreign funded ang mga grant ko ta kaiyan dapat ko ta iyan igwa ki maintenance na pigbubugtak ang gobyerno. Oo. Gari ko na magkuan sa lokal, gari gusto ko na mag-congressman buda mag-senador. Ikaw nagkaroon sponsor. Di mari pa di ko na kung minutes na makauron si Congressman Saldi. Baka kaya ka na ko Bicol ini. 300 million. Para 300 million? Oo. Sa man sa na ini para sa pundukan gobyerno na may sabay tapos na sa budget for 2025. Yes. Kantanta naman gusto mo? Pwede. Pinareklamo siya. O kamo tabi nag-antabay ko niya bago sa karaw. Ako talaga malibong ang payo ko kay ni kanag duman kami sa Catanduanes. Iyan so istorya sa mo kan mga taga duman sa Catanduanes na nakauron ming mga tao. Re, igwa nga kaming radar dyan ngaya, white elephant tango niyan, dahil man niya nag-function. Kumarisalang tanang mo na, Joshua. Ano sabi ni Mr. Pantino? Yun ang aliyan ko nakulang tabang, kundi sa kudunyan, nakapira ng request for repair, sabi BP Henry, kundi ano naman tulos na papaonrahan, siyempre ka nakaaging mga bagyong na-experience. Kayan baga, Joshua? Pag iyan pinakonstruer kan mga foreign funded, ti-turnover iyan sa kung sa inahin siya. Bako? Wala may counterpartment sa Philippine Oh, government. di ko sabihon, so pag turnover sa imo, it will become a property of the state. Oo. O natanay mo pwedeng punduhan yan. Ang grabe naman na. Then pigigibo ang secretary. Ay, si siyang secretary kang DOST. Si Solidong Palan. Alat ngo na. May number daw kay Secretary Solidong. Ikaw kung number sa iya eh. Madali lang ha.
Father Pulok Femia, good morning amigo. Madali lang. Alat ko na. Solidom, Rene Solidom. Girme number ako sa iya eh. Une, balong ko rin din apo ng taon-taon Balong ko tabi Renen. Renen. Balong ko tabi Joshua. Apo. Si Secretary Solidom na Di mo lamang sinang paagi na budgetan niya, di sabay sagaa. Ay, nay ko. Kaya, inda. Yun na. Yun na, BP. Yun na, sabi dapat daw, very critical na may functional na radar bigla sa Eastern Iyo Central baga. Pilipinas. Yes. Very strategic itong location ko na sa Iyo baga. Catanduanes. Totoo. Kasi Ay, pa lang nako. duman sa may Batanes, baby. So, radar duman. Ano operational man? Ata na nga ni. O sige ta. Yan tadi. Ma-interview kita na sa nakandig di sa kwan? Sa mainland? Yan Sige. tadi. La Historia, Joshua Bino, DCGB. Yan pong istoryang makahibi kasabay si Diyos Babino. Hello? Migo? Ano Migo? Kumbinsido ka sa nasa isip ko? Baka sala ako? Sa kabus pa man, ikanta ba? Di mo parita. Simple man sana, isasabay mo sa budget kan gobyerno for this year. Tapos ang uroron, Aram ko na ang rason ka, VP. nato din at natatawan, giprioridad. Aram ko na ang rason. Ano? Mas priority sa tupad tsaka akap. Garim... Ara mo, Migo, sa gabos na naisip mo, pero tama ka man dyan. Kasi ang tupad tsaka akap, nakukonvert sa boto. Pwede. Ang Doppler radar, naiman, pabihira mo na nakakaaram kan function kaya. Iyo man ang ano. Matalion ka man. Reality baga tabi, VP, nasa Pilipinas baga kita. Iyo man ang ganda. Dahil ko naisip yan pare. Dahil ko naisip yan. Okay. Ngunyan, ang pangiturugan ko na sana, Oo. sana mahalik na sa word na kuwasay. Garo madali na, Migo. Ayun natin, good morning. Good morning. Latos ano kan joker din eh. Sarawayon na lalaki ini. Hello, good morning. Hello. Ininuta naman ako ni... Ilan ang ka naman ni joker na naman. Ungol yan pare. Pakaskado ang isip. Kaya, habo ko magparalakaw-lakaw tabi, Noel. Takarakol ka na-discovery ko. Minalibong ang payo ko. Actually, BP, aluyo na yan. Yung nga, nito, istoryahan ako naman sa biraha, kan mga tawong, mga nagkakameridbidan ko, alyuno na ngayon, Rip. Tinaman niya kang bagyong Rolly. BP, before pa baga, pag nag-forecast ang pag-asa, ang pagkataran kong pag-asa, based on diet Reblar. Yung man ang adi. Based on Catanduanes radar, blah, blah, satellite, something. Bako, diet na nga na pagagamit ninda. Wara ng kwan ano. Kahit itong baga, Para na pag-mentionan. magkakong Katanduanes. Oh, ngunyan, diet radar. Yan. Oh, Kaya kang namali siya, kung nasan niya ako diet, na masaran ni kita digdiyo sa Katanduanes, iyo pagagamit. Ito pala, route na suradar ta. Ito naman kang bagyong Rolly. Salam ako sa nanaraw, tropa. Sarap kama na. Sarap ayun. Ayun na. Ano ba gabi pinsipon mo ha? Oo. Aluyo nununan, naraot, nagkudlo niyan, raot manggiraray. Ata na nga ni. Minalibong nata na nababudgetanin da. Tankon baga tabi, kung ako nasala ha, ang budgeting kan gobyerno Migo, halimbawa, sekretary ka kang DOST, ititiri pahagadan mo ki plano ang kada riyon, ang kada regional director, di ba? Aputon na ka, BP. Oo. Kasurin ta lamang naaraman ng DOST na nagtauki budget na nag-pig news mo. Iyo man ang ano? Iyo man ang. Di ba ka? Iyo man ang. Iyo man Pero ang. that is the priority dapat. Iyo man ang. Iyo man ang. Ano priority? Yes. Dahil ako mataram. Gero. Wala. Tama ito si Joker. Garo na Hindi ko convert. para laban, Garo. nabawasan, pero pigdadagdagan. Gari man ang gana convert Migo ah.
Oh, sige, salamat. Sige, salamat. Bye-bye. Gari man ang gina convert Gari tama si Joker man ang gada. Madai lang, mainom daw tabi ako mga tugang kitubig na malipot. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko.
pa! Nor Cubes, may double pack na! 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Sa tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korong sa gabos pako. Politika, gagaligas, piso tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korong sa gabos pako. Politika, lidera ko matalos. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Sa pag-abot san panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho dangan mga pagtaraning, ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, na padagos na magin liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indo ngamin. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin kay Mayor Victor Pirete. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, de itaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone.
Shield. Kaya, kahit always blooming bango sa Surf Fab. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot ning maugmang Pasko asin muswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ning pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa labon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma,
Ato ninong, asin pano ning pag-asa. Ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, promintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Senador Bongo Bongo, Bongo Bongo, Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyo lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Istorya ko ta sa Indoso. Ang sunod na ko tang topic. Apo ng pigtext ko na si Secretary Solidong kan DOST. Dahil pa man nagsimbang. Keto si Solidong pirmi ko inaapodan kan siya pang head kang FIVOLCS. Pirmi ko siya naapodan ni maray ini kauron tabi kan siyang head kang FIVOLCS. Sugaring ko niyan secretary na siya garo busy naman. Keto iapodan ko lang iyan minasimbag tabi siya na kunya nagring lang, buda tabi, pig-text ko na. Now, yun na, alas 9 na. Baka makalampas kita ki oras. Delikado ang kuhan. Baka makalampas lamang kita ki oras. Yun na, o di ano pa. Si former governor, hindi siya former kasi suspended lang siya eh. Si Governor Glex Lagman, tabi, nag-text. Nag-text. Sala. Sabi ni Ma'am Ami Luares, nang niya pagkanta, friend. Pondo nang niya Diyos mataba kang may atakihon. Kuya Nes, latusonta ka dyan. Pipa pondo na si Joshua, pondo nang niya taba kang may atakihon. Yung baga, kang kalintoraon, Kuya Nes. Tekan, Fortunately, gwapong mga radar sa Daet, Cam Norte, sa Kataingan, Masbate, pati po sa Lawang Northern Samar. Ini pong tulo covered po kan Bicol. Kaya lang ang problema, sinasadiri sa nakang pag-asa ang datos, dapat lang kuta, may access ang publiko through online sa tax bagakan tao ang nagpapadalagan asin ginagamit sa mga radar. Sabi ni Mark Jerome. Anyway, sige.
Si Governor Edsel Grex Lagman, sincere man hanggang sa pag-atras niya, mga tugang sa iyang plano na maggobernador kang probinsya Kanalbay. Kung rin, din kitang oras, tamay simbag na sa iya, mga tugang an Commission on Elections. Saga na gayon, ha? Saga na gayon niya to. Pag-iristoryan ini, tamaparam na kita, alas 9 na, mga tugang, ha? Okay? Saga naman. Tangani na maipasabutan na ang labanan sa Albay talagang tuloy-tuloy na Rosal versus Salceda. Yan. Ang labanan sa Albay sa pagkagobernador, tuloy-tuloy na. Rosal versus Salceda. Ang hapot, sign ka mo kay Rosal o Salceda. Bay na pag-text na sayang kang piso, kamo na lang ang magparagumod-gumod dyan sa sendong mga radyo. Kaysay ka mo, Rosal or Salceda? Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka